Okay, sa video na to pag-uusapan natin ang components or network components. Dito na tayo sa whiteboard. Layer 2 ang ating switches. Ang mga switches, Cisco switches ay L2 kung tawagin. Kasi nandoon siya sa loob ng ating OSI model. Yung OSI model natin, yung data link layer na tinatawag, yun yung L2. So layer 2, kaya siya layer 2. You can abbreviate that L2. So now, yung switch natin dynamically learns MAC addresses. Ito yung nga pala yung ating actual na itsura ng switch. Ayan, ito yung mga ports niya. It can be up to 100 ports or more than. Ito yung ating mode buttons. Ito yung harapan niya. Ito naman yung likuran. Yung switch natin, nilagyan ko siya ng plug dito kasi wala siyang on and off, hindi katulad siya ng router. Ito yung console natin. Dito natin ilalagay yung ating rollover cable para i-configure yung ating switch. Ito yung para dun sa power cable. Diretso siya dun sa ating power outlet at wala siyang on and off. Sabi ko nga, yun yung ating actual na itsura ng switch. So dynamically learns MAC addresses. Kapag sinalpak mo siya sa power outlet, mag-on siya automatically. But our switch is willing to learn MAC addresses. Kapag meron na nag-start mag-communicate doon na computer, then yung switch natin magsisimulang i-record yung MAC address niya. So, ituloy na natin yung definition para maintindihan natin kung ano yung ibig kong sabihin. Use for end devices. Yung end devices na tinatawag, ito yun. Meron tayong server, meron tayong printer, meron tayong mga computers, sama na natin yung scanner, laptops, etc. Yan yung mga end devices natin na connected dun sa ating network switches. Every port is a collision domain. So, separate a collision domain sa ating mga ports sa loob ng ating switch. Kasi bawat particular na port ay may kanya-kanyang kalsada, waypoint, daanan. Ibig kong sabihin, yung traffic hindi magkakasalubong o walang traffic at all. There will be no traffic at all. Hindi katulad ng hub, parang isa lang siyang wire, isang conduit na pinagdadaanan ng mga signals natin. And then kapag nagkasalubong sila, and yun, magkakaroon ng collision. Switch learn MAC address from source. Ang ibig sabihin yan, katulad ng nabanggit ko sa iyo kanina, a moment ago, pag yung computer natin nag-start to communicate with other devices, nag-send siya ng frame doon sa particular port ng switch natin, then yung switch marirecognize niya yung frame. Based on the frame, malalaman niya kung saan o saan galing MAC address or source yung frame na ito. Then, i-record niya yan. Mamaya ipapaliwanag ko sa iyo dito, mamaya lang. Tapusin muna natin yung definition ng switch natin. Tuloy tayo rito sa the switch has an intelligent decision. So, when it comes to decision making, matalino yung switch natin. Hindi katulad ng hub. Ang hub kasi, lang siya repeater, inuulit niya lang yung signal, ina-amplify niya yung signal, and then, sabi ko nga sa'yo, para lang siyang conduit. Pagpasok ng data natin, yung signal, then, ini-spit niya lang. Kumbaga, tinatapon niya lang. Pagpasok, tapon doon. Pagpasok, tapon doon. Wala siyang kakayahan para i-recognize, i-memorize kung ano yung mga nangyayari. At wala siyang kakayahan para i-decide kung saan dadalhin yung mga particular frames na pumapasok doon sa ating hub. Sa switch naman, meron siya. May intelligent decision siya. Based on, ito yung tatandaan mo sa exam, based on forwarding decision, based on destination MAC address. Again, yung switch, natututunan niya, switch can learn kung anong MAC address at saan galing MAC address ito sa pamamagitan ng source. So, natututunan niya yan from source. And then, i-record niya doon sa kanyang table.
Pagkatapos naman, natututunan ng switch at nakakapag-decide siya ng intelligently kung saan niya dadalhin yung mga frames dahil based on destination MAC address ang forwarding decisions niya. Next to it is frame. Pagdating sa panag-uusapan nating L2, layer 2, data link layer, ang tawag natin sa data ay frame, hindi packet. Packet is L3, layer 3. And L4 is segments. And L1 or layer 1 is bits. So when it comes to Ethernet, this is Ethernet, we are referring or using the terminology. We call it a PDU. That is a protocol data unit, PDU, frame, instead of data. So you can use interchangeably data, frame. Okay, let's go now to our basic scenario. Here, this is our network components, and we have two devices, network switches, at mga end devices. Ito yung kulay pula na to, ayan yung mga wire na connect doon sa ating particular na switches. At itong mga to, ito yung kanyang MAC address table. Kaya natin nasasabi na intelligently si switch ay nare-recognize niya yung mga MAC addresses ng ating mga end devices. Technically, actually, natututunan niya yan from the frame. Pagpasok ng data natin dito, malalaman ngayon ni switch kung anong MAC address nitong particular device nito because of the frame. Now, ito yung mga table na kung saan ini-store niya yung information, yung mga MAC addresses, nire-record ni switch. So switch 1, ito yung kanyang MAC address table. So switch 2, ito yung kanyang MAC address table. And may isa pang dyan, tawag is nagtalsikan. Right. May isa pang tawag dyan is CAM, CAM table. CAM, Content Addressable Memory. Yan ang definition niyan. Tanggalin ko lang tong excess na tinta kasi tumalsik eh. Okay. Now, balik tayo doon sa ating MAC address table. Inuulit ko, dyan nila nire-record yung mga information na marireceive nila from source. Ngayon, unahin natin dito sa switch 1. Si server, let's say, pinlog natin yung computer, no? Yung switch. We start communicating now. Now, si server wants to communicate dito kay printer. Ang mangyayari niyan, magpapadala siya ng frame, okay? Siguro palitan ko na to. Yan. Papadala siya ng frame dito. Let's say, ito yung data natin. Okay. Yan. Ayan. So, papunta roon sa particular port na ito. Yan. Yung binilugan ko. Ang pangalan ng port na yan ay port 1. So, sulat natin. Port 1. Okay? Once na yung frame na ginawa nitong ating computer, papunta doon sa port na ito, port 1, marireceive niya ngayon kung saan galing na computer yan. From which source. Ang source na MAC address ay 1111. 1111. Actually, ang MAC address ay 12 and it is separate and represent by different representation. Microsoft ang gamit niya, hyphen, no? To separate yung mga character ng ating MAC addresses. And also, there is a colon, but si Cisco ang gamit niya, dot. Pagkatapos ng 4 na characters, then dot, separated by dots. So, hindi naman talaga importante yun. This is only additional information to you. Kasi baka tanungin mo ko, bakit 4 lang yung MAC address mo? Sir, this is only for educational purposes at para sa simple at madali mong maintindihan. But I'm reminding you, the MAC address, 12 siyang character, separated by dots, hyphen, or colon. So now, let's continue our discussion.
Once na it gets to that particular port, then ang gagawin ni switch, syempre, ano yan? I-broadcast niya. Bo-broadcast niya rito kay MAC address 2222 or dito sa port 2. Let's say yung switch natin. Ito yung switch natin, no? Let's say ito yung switch natin. At si server ay nasa port 1, ayun, add number. So even number si port number 2, si printer. Sa taas ng port na ito, dito nakakonect si server at dito naman nakakonect si printer. Naintindihan mo? At yung ibang mga ports na ito, ipa-plug niya yan. Bo-broadcast niya. Bakit ka mo? Kasi hindi alam ni switch eh. The switch willing to learn kung saan galing MAC address at kung ano-ano yung mga MAC address na yon at i-record niya. Pero dahil nga this is the beginning of communication, i-record niya yung MAC address ni server. Pag na-record niya yan, hindi niya ma-identify kung saan si 2222 na MAC address, so ipa-plug niya sa lahat ng mga ports except from the one came in on. Doon sa, of course, galing siya doon sa port 1 na ito eh. So hindi niya ibabalik yung broadcast doon. Sa lahat ng from 2 up to 24, this is a 24 ports na switch. So yung rest is from 2 hanggang 24, ibo-broadcast niya ron hanggang makuha ni port number 2. Pag nakuha ni port number 2, okay? Pag nakuha ni port number 2, magre-reply ngayon si port number 2 dito sa port niya. Oops, that is me and MAC address 1111 trying to communicate to MAC address 2222 and na-receive ni port number 2 or ni printer, and that information, that data, that frame is addressed to this particular MAC address, and then anong gagawin ni printer? Ipa-process niya yung information. Magre-reply ngayon siya doon sa port number 2. Ngayon, mare-record ngayon itong 2222. So dito, port number 2, 2222. Ganun ang proseso. Paano naman yung the rest? Yung number 3, number 4, number 5 na mga ports up to 24 ports. Yun, i-discard nila yun. I-ignore nila yun. Hindi sila magre-reply. They will not process the information because that is not intended for them. Only to this MAC address, 2222. So, ganun, kung paano natututunan ni switch o paano niya nalalearn ang MAC address. At ang tawag dito, unknown unicast, because si server, maybe alam niya yung 2222 na MAC address ni printer on port 2, pero si switch, wala siyang idea. Hindi niya alam kung nasaan o nasang lokasyon o anong MAC address ni port number 2 or this printer, this particular device and device. Kaya, ang tawag sa communication na yon is unknown unicast. And si switch naman, dahil walang alam, inosente, ibo-broadcast niya. Ang tawag naman doon ay broadcast para malaman niya kung saan yung lokasyon or location ng printer or end device na ito or MAC address 2222. Now, for the second time, third time, fourth time, na mag-communicate silang dalawa, ang tawag naman doon is unicast. One-to-one communication. Because they know each other well. Hindi na yun magtatanong si printer or either si server kung nasaan ang MAC address ng bawat isa. Because naka-record na sila rito sa ating MAC address table. Yun ang tinasabi ko sa yung intelligently, the switch can decide based on the destination MAC address, and the switch learn from the source MAC address. So, natutunan natin na from source MAC address 1111, switch learn kung saan galing itong mga MAC address na to tsaka si 2222 sa pamamagitan ng broadcast. At once na nalaman ni switch, and then they
response, they reply dito sa mga kanilang mga ports, i-record yan ni switch. At the next time na sila mag-usap, ang tawag dyan, switch. As it names implies, switch. Kaya switch ang tawag. Kasi, oops, si server gusto makipag-communicate kay printer. Automatically, switch. Diretso ka na doon. Si printer gusto makipag-communicate kay server. Automatically, diretso na sa doon kay server. Kasi, wala na itong broadcasting. Because one time lang it happens because the switch doesn't know. Alright? So that is the purpose of MAC address table. And the forwarding decision based on destination MAC address. So once na na-learn nila yung mga MAC addresses, and then the switch can forward the information or the data, the frame, based on the destination MAC address. Kung dito galing ang information kay port 1 and si port 1 gusto niyang mag-send ng information kay 2222 and this is the destination MAC address. And based on that, the decision of the switch to forward the packet only to this port number 2 with MAC address 2222 at hindi niya ibabother or iistorbehin yung mga ibang ports. Okay? Kakaintindihan tayo? Next, ikaw naman ang sumagot dito. Sa switch number 2, let's say, si MAC address 3333 wants to communicate to 4444. So, ano ngayon ang isusulat natin dito? Kung sinabi mo, Sir John, ang isusulat mo dyan ay port number 3. Siyempre, pagpasok dito, gusto nyo makipag-communicate, anong mangyayari? Tama ang sagot mo, i-broadcast ni switch. Because this is unknown unicast. So, kailangan i-broadcast para malaman kung nasaan o alive ba yung computer na yon on the other side. At pag nag-response siya, let's say nag-response ito, intended sa kanya yung frame na isinend dito ni MAC address 3333. Of course, i-record muna natin yan. Okay? So, the switch learn from source and then yung iba, dinisregard, diniscard or inignore yung information na na-receive nila because hindi para sa kanila. But ito, si 4444, pinrasis niya dahil para sa kanya yung information at nag-respond siya dito sa port number 4. So, susulit natin yan. Kasi the switch learn from port number 4, yung kanyang MAC address is 4444. Sulat natin yan. Okay? So, ngayon, yung switch natin, meron ng mga information sa dalawang computer na to. And then the switch can intelligently decide kung saan yung tinatawag na destination MAC address. Kasi, meron siyang listahan. Let's say, eto si PC or si MAC address 4444 on port number 4 gustong mag-send ng data or information or frame kay port 3333 MAC address 3333. So alam natin ito yung magiging source S and based on the decision is on the destination MAC address. Nalaman ni switch, oops, the information is coming from this end device 4444. Saan ko ngayon dadalhin yung frame na yon? So sabi ko sa iyo, decision making is based on the destination MAC address. Ang destination MAC address is 3333. Diretso ngayon sa kanya pabalik. Okay? So ganun, switch. Hindi na dadaanan yung mga ibang ports. Once lang yon when it comes to broadcasting. Pag nalaman na ni switch at alam niya na kung saan nakalocate itong mga MAC addresses na to, then isu-switch na lang yung information. Ganun ka intelligent itong ating or smart itong ating switch. Okay?